puso. Maybe we'll be okay. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming back home in the morning. I know that you're coming back home. Good morning to all! Welcome to my vlog! Tara, kain tayo. Siyempre, magkakamay na naman at magmumukbang. Dito ang hugasan ng kamay. Ayan. Masarap ang kain. Ayan. Masarap kumain dito pag may mga halaman na nakapaligid sa'yo at saka may mga bulaklak. Nakakatanggal stress talaga. Tara guys, kain tayo. Kain. Plus, may chili. Siyempre, hindi pa huli. May tubig. Para kompleto. Ayan. Ayun. Balatan natin siya. Hanggang sa may buntot. Ito na yung daing kanina. Masyadong bayad pa, hindi matigas. Meron pa pala. Samahan niyo ako ulit guys.
What we do here is go back.